Floating. Down lang yan. Doon ka ba nagay po? Malalim. Bigat-gat ka akin ba? Dito pala maglalagay lang tayong lamesa o dito tayo kakain. Sa ino. Ilagay mo doon sa pangpang. Dinudumihan nila ang ilog. Doon. Tsaka naman. Wait na. Sige na. Lele na naman. Palayuan tayo ng bato. Papo, taga lang ako nga. Sige, tapos ay di ako gagalaw. Rabbit. Ginabi. Walang na kanyan. Siyempre, tis ganda. Kabilo nyo rin ang telepono nyo kayo. Huwag kang magdidilang, Anghel. Hanggang sa vlog ko, kakatakkayin eh. Hanggang kay vlog ko, kakatakpo. Dapat mangingisda ka. Ba't ko i-edit? Kapagal ko naman.
Let's go, let's go. Balik bukas. Bukas daw. Daddy, selfie tayo dito. Selfie. Isa na lang. Dati. Kasalanan mo naman, Daddy. Selfie mo tayo. Ito. O, yan, yan. Shh, bilisan mo. Dala. Ang bigat ko. Mabigat pa.